Boss Lando, of your life today, parang malungkot ka. Pag nakikita ko si Boss May, nalulungkot talaga ako. Bakit? Pinaparusahan mo sa paghihiwa ng bangus niya. Oo, sabi sa'yo eh. Huwag mo muna ang kakausapin eh. Ano, Garkito? Pupusagol tayo, pupusagol. Oo, huwag kakausapin si Boss Lando. Busy, maingi. Ibig sabihin ni Boss Lando, ano yan? Pupus lang, huwag mo putubusag ng ibang tao dyan. Alright, so isang magandang umaga sa ating lahat. Tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market. So shoutout sa inyong lahat. At sa mga mamimili po natin ang nandirito no, na dumayo. So mag-update tayo sa mga presyuhan at daybayin natin itong haba ng fish market ng lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Sigang lahat. Sige, di ba, Alek? Wala kang kaliwa, ito, dito wala. Malupit si Boss Maeng. Oo, may wifi dito. Malupit mag-iwa si Maeng. So marami pa siya ilalatag. Hindi pa siya makapagpili ng mga bangus gawa nga ng hindi pa may transfer, no? Yung kanyang mangga. Bangus. So ito yung mangga na bentahan dito. Avocado, tsaka mangga. So ito yung 120 na kada piraso ng bangus, ni Boy Bangus. Meron din siya 100 pesos. Lando, Oo. 140. ay bawat natin, oh. Ayan, no? Ayan, ang mga masarap na bangus dito. Walang lasang putik. Yan ang mga latag dito ni Boss Maeng, no? Ng kanya mga bangus na inyong mabibili. So, ayan, no? Marami siyang mga paninda rito na bangus. So may mga budget meals tayo dito na 100 pesos at 120 kada peraso. Yan ang mga presyohan ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus na inyong mabibili dito sa pwesto niya sa Malabon Fish Market. 90 ba ba? 90. Pwede 90 pesos, 90 pesos yung mga bangus. Ayan. 90 na lang dyan, 90, Boss Lando. Pwede na pang masa budget meals na inyong mabibili. Boss Maeng, salamat at presyohan ng fresh tuna rito. Magkano presyo ng tuna? 240 ang per kilo. Medyo tumaas ang presyo, no? Yan po, 240 per kilo ng yellowfin tuna. Siguradong bago. Ayan, salamat! At ito naman mga presyo ng kay Boy Putik. So si Boy Putik lumalaman ng kanyang pagkain. So shoutout sa iyo. Sige, salamat! So ito na yung mga presyohan ng kada piraso. Meron tayong mga pang budget meals din dito, no? 110 isang piraso, may 180, may 160, 130. So yun po yung mga presyohan natin ina-update. Meron din po 140 isang piraso ng bangus, may 150, at meron din po 170. Alright, so yan po yung mga presyohan ng mga latag po dito ng mga bangus kada piraso. So ito binibenta rin to, oh. Naman loob ng mga bangus. Napakasarap yung paksiw nyo po, no? So dito tayo kay Boy Tilapia. Sige, salamat. Salamat. So shoutout sa iyo. Shoutout, Boss Lando. Good morning. Good morning sa mamimili natin. Magkano tilapia ang Batangas mo ngayon? 110 lang, Boss Lando. 110 pa rin ang mga per kilo. 110 ang per kilo ng mga tilapia ang Batangas ni Boy Tilapia. Thank you, Bossing. Salamat. Thank you, Bossing. Thank you, shoutout. Ayun, shoutout sa mga mamimili at suki ni Boy Tilapia sa Malabon, no? Shoutout sa inyong lahat. Alright, lipat na tayo dito. Ang tahong po natin dito, ang kilo ay 70.
Alright, so torsilyo ni Moy Moy. Moy Moy, magkano per kilo? 180 per kilo po ng mga isdang torsilyo. Alright, so mga tumpukan na po dito, no? Mga gulay na tinutumpok. At mga kadabalot na mga mabibili po ninyo mga gulay. So shout out. Good morning, good morning. Tataw. So ang sayote ay 30 pesos tumpok. Ikaw pa yung nag-vlog dito ah. Ng mga paninda. Oo. Tapos dito. So yan yung mga gulay na tinutumpukan ng sayote. Ito naman yung mga manok. Manok ni Dayan. So shout out sa Ate Rogie. Good morning. So ito yung mga backbone niya. Shout out sa mga suke ka, kung Ayun. na lang manok natin, no? Ayan, no? Suke na manok ni Dayan, no? Nakabahilit naman siya ngayon. Tayo lang tikwan yan sila, Oo, may mga grupo na sila. May grupo na siya ngayon eh. Kaya nakabahilit din yung mga kasama niya, oh. Oh. Shout out sa mga suke ka, halika na, dami tayong manok, oh. Ayan dahil manok, oh. 130 po, no? Yan po yung pakpak, 85 pesos. May At discount backbone pa. 100 pesos. Mga manok. May coding nga sila ng ano eh, kulay araw-araw. Kahapon, mint green. Ayan, violet. Aray, good morning sa'yo, good morning. So, ayan po yung mga presyo ng mga prutas dito sa Malabon Fish Market. Kaya tumpukan din po, no? 50 pesos. Ayan ang mga presyo ng mga prutas sa Malabon. At sibuyas po natin, 100 pesos ang mga per kilo. So, ito yung mga cauliflower, broccoli. So, 75 pesos. Kalahati, 150 po ang per kilo. Kamatis po natin, tumaas, no? 120 na po ang mga per kilo. Mas mataas pa sa presyohan ng sibuyas. Ayan. Pre, salamat. Thank you. At ito naman yung ating avocado. 80 pesos kilo. At ito naman yung pongkan natin. 3 pieces ay 50 pesos. So medyo bumababa yung mga presyo ng mga prutas natin. No? Tatlong piraso, 50 pesos na. Oh. At santol. Ayan. 30 pesos per kilo. Yan yung mga bentahan po rito sa Malabon. Gulay pa rin po. At ito na tayo sa mga latag dito, no? Mga limango, gito, at mga limasag din dito ni Lawrence. Ayan. Mga laking alimasag na inumabigay sa Malabon. At bentahan naman dito ni Tanigi, oh. Bentahan ni Bito. Tanigi. Tapos sapsap. Bisugo. Tapos isang tungsoy o lapad. So yan po yung mga fresh na inyo mabibili, no? Ayan, tapos mga matatabang tahong. Tapos ang ating mga talaba. Ayan po. At meron din tayong golden pohol, no? Ayan, no? Golden pohol na inyo mabibili. Alimasag natin 100 pesos kilo. Ayan, mga pohol natin. Buhay pa yan, ha? Na inyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. At ang ano dito, napakasarap, ay lutong ginataan, no? Ginataang kohol. Ganda naman yan, lagi susunod. Alright, so hipon natin 2.20. Sama pa ako sa vlog, ah. Tumpukan po 100 pesos. Meron din pong 50 pesos sa mga galunggong. So alumahan natin at galunggong na natagan dito. So yan po yung ating in-update at ito yung i-update natin, no, sa mga latag ni Kuya Ricky. So ito, may mga bago siyang latag rito, oh. Mga istang barakuda. Pusit kalawang, barakuda. At mga latag dito, no. Gulyasan at mga isang balsa galunggong. Alright. So yan po yung ating binablog dito sa pwesto ni Kuya Ricky sa Malabon. Magkano gulyasan? 200. 200. Yan ang presyo ng gulyasan. 50. Ha? 50. 250. Buhay na. Tapos tilapia buhay
Ayan, mga... Dalawandaan. Tay. Bangus, pandaing. Magkano yung torsilyo? Ay, barakuda. 250 rin. So, yun yung mga presyo, no? Ito. So, isa lang yan, ha? Yung binablog natin sa pwesto ni Kuya Ricky. So, mga bangus na malalaki. Ayan, no? Ayan. Yan yung mga latag niya rito, no? Na mabibili sa pwesto ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, salamat. Thank you. Salamat. So, yun yung mga update natin dito sa mga latag niya, dito sa Malabon Fish Market. So, magtutuloy-tuloy pa ang ating update sa mga bentahan po dito. So, shoutout kay Jumong Bale. Shoutout sa'yo. Good morning. So, mga presyon dito ng mga hipon naman, may presyon sila ng 280 at 300 pesos per kilo. Tapos tumpukan ng mga galunggong, yan po ay 100 pesos. At meron din po per kilo, 180. So, lumot natin dito na pusit, no? So, mga presyo na ay 280. Ang mga per kilo na mga pusit, lumot. Ayan, no? Yan po yung presyo, 280 sa mga pusit lumot. Napakasarap niya, adobo. No? Dilis, 50 pesos. At ang pusit lumot din dito ay 300 pesos yung mga per kilo. $340 benta ako sa Minapo. 300 na lang. Per kilo na yun. So dito mga pusit na latag. 320 no sa mga hipon, at yung ating pusit na mabibili nyo rito ay 280 ang per kilo. Yan po ay 280 at mga golden pompano po natin ay 400 pesos. 120 no sa mga tilapiyang Batangas. Eh 110 din po tayo rito. Kaya. Kita mo may tubig. Alright. So mga isdang turay. Yan po yung mga tumpukan dito. Kwenta, tumpok mo yan. Oo. So dito tilapiyang Batangas, no? Yan, 130 na lang. 130 buhay po ninyo mabibili. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Ito, Dory. So cream dory naman po sa mga naghahanap, meron din po tayo dito sa pwesto lagi ni Aaron. Lagi yung merong cream dory na binebenta dito sa Malabon. So ang presyo ng laman po ay 160. 100 pesos sa mga ulo. Yun po yung mga per kilo dito ng isdang cream dory na masarap na iulam. Alright. Dito 100 pesos kilo. Tapos tahong natin, ang kilo ay 70 pesos. Ano mo yan? Wala kong barya. Wala akong barya. Ito, maliit. Ito, pinamaliit. Ito yung local salmon, 170 kilo. Laki oh. 170 per kilo ng local salmon. Tapos alimasag natin ay 150 per kilo. So yun po yung ating update sa latag dito ng isdang local salmon. 120 per kilo tilapiyang Batangas. At meron din po dito ang cream dory, no? 90 pesos at 150 ang mga per kilo. Makaliskisan na eh. So 150, tatlong piraso na mga bangus. So yan po, no, tatlong pirasong tumpukan. Bangus 150 lang po. At tilapiyang tumpukan din ay 100 pesos.
Torsilyo 100 pesos tumpok. At tumpukan din po ng mga galunggong 100 pesos. Ang per kilo po ay 150. Yan po ang per kilo, no? Compare natin to sa taas, ang mga presyo doon ay nasa 200 pesos per kilo ng ano. Samantala dito, napakababa at napakamura, 150 ang per kilo. Ayun, no? Hindi kay Boss Alex. Good morning. Bakit iba presyo doon sa taas? Napakataas doon, 240. Tayo 150. Magkano ang kilos nas? 240 hanggang 200. Samantala sa'yo 150, napakamura. Kaya sa akin sa lando. Oo. Ano mga ganyan, 200 lang. Salamat Boss Alex, thank you. Yan po, 50 pesos tumpukan, no? 50 pesos tumpukan ng mga hipon, 320 sa malalaki. Lato, kung tawagin yan, masarap yan, lato. 50 pesos tumpok, 140 ang kilo. Design na lato. Sige, kumain ka na kumain dyan. Magpakabusog. Salamat. Asa, 150. Yan po yung per kilo ng asa-asa sa Malabon. At ng pugita, 120 per kilo. Ito naman yan sa pwesto ni Nanay Ning sa Malabon. At tumpukan, no? Uy, sandaan lang. 100 pesos. Tumpukan ng tilapia. Tapos may isang samaral. Tapos burot galunggong. 150. Magkano ang burot, Boss Gerald? Sandaan lang. 100 ang kilo ng isdang ano, burot galunggong. Yan, pwede na yun sa kalate. Ang daming mga latag ngayon, no? Biglang dumagsa yung mga isda na natagali sa Malabon. Meron din dito. Yan, tulingan. Malutong, oh. Pusit. Galunggong, no? So, yan yung mga latag dito. Magkano? 150 lang. 150 rin ang per kilo. Ibang iba yung presyo din sa baba kaysa sa taas. 100 lang. Kilo ko mga tre. Kasi yung sige naman yung pera ko eh. Ayan, ang mga latag dito. Ang ating alimatag ay 150 per kilo. Shout out to Stadio na si Kero. Shout out! So, burot po dito ay 120. Yan po yung per kilo rito. Mas mura to. Nasa duty. So, ito po ay 100 pesos tumpukan ng mga salay ginto. Salamat, Boss Ed. Pampak, thank you. Boss Jeff, salamat. At lilipat na tayo sa ibang pwesto rito sa iba pang latag, no, dito sa gawing kanan. So, shout out sa'yo. Good morning. Salamat, thank you. Alright, so doon na tayo sa kabilang side. Pupuntahan natin yung mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. At ito yung mga tilapia na tinatumpukan sa halagang 100 pesos. At ito na may mga pusit kalawang na tumpukan din. Yan po ay 100 pesos. So yan yung mga latag natin. At diretso pa tayo dito sa update natin dito sa Malabon Fish Market. So tatawid na tayo. Maya. Maya-maya. Sandaan. Maya, sandaan na lang. So ito na yung mga update natin, mga latag din ng tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market. Ang mga per kilo ay 110. Ito po yan, no? 110 ang mga per kilo. Meron din tayong 120, 120, 110. So yan po yung at mga bangus na. So yan po yung mga presyo rito na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So medyo binibilisan na natin dahil gawa nga papasok pa tayo sa ating trabaho. So 120 yung mga kilo ng tilapia Batangas. Ayan. Tapos sa mga hipon. Parin Brian, magkano mga hipon mo ngayon? Paring lang meron tayo dito ano, 320. 320. Ito 280. Ito 80. Pagkano ano paring lang to? Ha? 280. Yan oh.
280. Mga hipon, no? Yan po yung mga update natin sa mga latag ng presyo ng mga hipon dito sa Malabon. Pre, salamat pre. Ulan na. Pasok pa ako eh. Baka maabot dito pa ako maabot ng malakas na ulan. Punta ka ng ulan yan. Kaya nga eh. Mga patak na. So ito po yung mga presyo dito ng mga tahong at talaba. Yan po ay 100 pesos kada tabo at 80 pesos. Yan yung mga presyo ng tahong at talaba dito sa Malabon Fish Market. At ito po yung presyo, 250 sa mga hipon, 120 sa mga tilapiyang Batangas. Ito yung mga tulong dito, no? 50 pesos yung mga tulong. At ganito rin po dito, may talaba rin si ate at mga tahong. Ayan. Mga ilang araw ka hindi nakikita ng titinda ate ah. Kaya pala. Kaya pa. Hindi ka rin nakapagtinda ng ibang ano, alang-alimasag, no? Hindi na panahon. Gintong-ginto. Oo, mahal ang presyo. Hindi pwede pang tinda. Balulugi ka doon. Kaya tumatawag kami sa bando, meron maliit lang. Mahal pa yung mahal na muti. Oo. Mahirap na ibenta yung mahal. So, shoutout po, good morning. Shoutout po. Kaya tawag talaga muna. Sige, te, salamat. Ingat po, ingat. Alright. Te, salamat, te. Dito, 230 yung mga per kilo naman ng mga pusit. Galing pang 300 yan. Galing ng 300, ang laki ng binaba, 70 pesos agad. Maapunta ng ulan. Oo. Tapos, ito naman po yung 100 pesos at 70 pesos isang piraso ng bango. So, yan po yung ating update dito sa Malabon Fish Market. No? So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, shout out. Good morning. At shout out sa ating mga kababayan po natin na nandito sa Malabon Fish Market at sa mga OFW po natin naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless.